Nakabili ka naman. Masarap na dito. Oh, tara po na. Dito, sa dating yuka. Ba't hindi ako tanap dito ba? Wala nang panahon. Ayaw magaling eh, supungan. Ayos. Wala kayong luko ka na. Salamat, taanbay ako dito sa Sariaya. Yo, may nagbablog ho. Nagbablog ho kaya? Sayang pa mo, wala ka daw. Hanggang pinaglalabog niya. Lalo na. Ulag yan sinaw. Para sa paglaya mo. Inuuna mo lagi ang nervyos. Aray! Wala na. Gusto ko maligay. Ano, lugaw? Dahil nahalo. Hindi! Hindi! Ay, sa'yo ito! Hindi pa kaya. Kailangan mo lang tayo mapurutong tulad din, ha? Tilapia dyan, ha? Dito yung tilapia daw. Hindi ko ng tilapia eh. Oh! Ay! Ayos siya mag-aisa! Ayos! Ayun na, balik bayan. Pagkatalamig. Ayun, ilagay na yun doon. Kanin. Kanin. Ano labi? Tinawag. Huwag yung kumakain na may ulam naman na. La, basta yung muna ko na, wala ka bang ginagawa dyan. Yan, lala. Lala sila. Eh, habang ano, patay-utay mo yung nakulay ko lang. Patas na yung kanin. Ano? Kanin? Dapat dinala mo pa yung isang kasiro, dalawang kasiro. Pwede mo balkan, ha? Ang hilo, makulit na naman yung kagabi. Lasing niya. Sige, ginom yan? Bagong laya, di na ginom. Oh, mga bagong laya, tagay kayo. Ako yung tumalap. Oh, bagong laya. Ikaw ba kayo nandun kayo? Ano, alas naman? Arko, natulog yun na nga. 5 minutes. Yan ang tunay na. 5 minutes kaysa. Ibilaw pa lalo. O, dyan pa nilagay eh. Mamaya, tutungtungan din. Kaya mo siya, sir, yung mga tungtong niya. Wala, kasama rin ako. Kasi, Ay, nandito rin ako. ha? Nandito rin ako. Dapat. Pag hingarap nyo, help mo sa'yo. Pwede. Kulang kasi yan, maya ulit. Saan na yung bata ko nagugutom na daw? Hey! Hey! Kung sila kanya, ano? Sama ka? Okay mo ka? Panigang ito, hindi magkasabong yung Wala sa bata. Kasama ka dito. Hindi naman dapat kasama. Eh, manghang din yan. Uwi na ikaw, uwi na. Ayun, oh, sa likod niyo. Binasa niyo kanina ni ate? Nili ko muna. Ay, kumain ako. Kumain? Hindi ko alam. Parang Ano pinipritong yan? Puro laman?